Welcome to Kachismis. Mo. Buta mo daw. Lola Rufina po. Muli nating dinalaw para kurumustahin. Ano si Bina po nagtatago yan. Pero gising na po siya, parang nahihiya po sa atin. Nahiya siya la? Iman. Iya nga, pinagkatago. Gising siya dati? Gising siya po, gising siya. Parang gising. Gising. Gising ka na, Bina! Bina Morales! Are you awake in the morning? Or are you awake in the night? Yan po. Siguro no. Gising siya tuwing ating gabi? Gising din siya ating gabi? Tapos nakakain siya. Nakuha na mga gatas lang, inaaral. Yung termos. Bina, may dala akong gatas dyan, oh. Mahilig pala siya sa gatas. Bina, Inadrapos na lang ata yung mga continues to drink your drugs. Medicine. Medicine pala. Not vitamin. drugs, vitamins. Kibo-kibo. Kaya namin yung vitamin. Looking for you. Nay, anong sabi niya nung nagising siya? Wala siyang kinikwento sa'yo? Kayamig lang siya? Hindi siya nagsasalita, mula pa? Nay? Ano nga naman salita, no? Parang Tipid. itig. Bina! This is your friend, Kuya Bal Santos Matubang. Muling nandito para bisitahin ka. May dala akong gatas, may dala akong tinapay, may dala akong grocery para hindi ka magutom. Di ka pa naligo, Vina. Naligo ka na, dahil pa. Nagbili ako ng folding bed mo, para masarap ang tulog mo, ano? Bina. Huwag ka nang malungkot. Huwag ka nang malungkot, ha? Andito lang kami para alalayan ka. Ano may mga problemang bumabagabag sa'yo, ay wag yan. Hayaan mo yung problema na yan. Yung mga pagsubok lang sa buhay yan sa'yo. Ano? Bina. Kayang-kaya mo yan? Kayang-kaya mo yan. Andito lang kami ni Papa Jose. Si Papa Jose dito para samahan ka. Ha? Magkano ka na pati, magising ka na at may pasok pa, matrabaho tayo. Gawin kitang radio announcer. Ikaw yung DJ. DJ Vina Morales mula dito sa Barangay Pamurangon. Pamurangon ay hindi. Basod, Camarines Norte. Vina Morales, ang inyong kagapay. Bina. Oy, gising na si Bina, oh. Gising na, oh. Nabangon na yan. Uy, natawa. Natawa na si Bina, oh. Si Kuya Balito, ha? Si Kuya Balito. Huwag kang malungkot. Si nanay mo, matanda na si lola mo. 80 na edad. Sino ang tutulong sa iyo kundi kami? Magpagaling ka na at mapiknik tayo. Ito may bagong unan, no? May unan kang bago. Binili ni Kuya Bal sa iyo. Ano? Tapos itong folding bed, bagong folding bed mo. Grabe yan, no? Bangon ka na, huwag kang para tulog at baka ikaw ma-high blood. Mahirap ma-high blood. Maduman tayo sa Mananap. Mag-swimming tayo sa resort. Mananap Resort. Bina. Bangon na, Bina. At makain tayo sa Jollibee. Ay, masarap sa Jollibee. Ha? Masarap sa Jollibee. Yan po, si Vina Morales. Pero gising yan. Kunwari tulog.
Oh, si Kuya Bal ito, si Kuya Bal. Ha? Yan. Yan na po. Si Bina Morales. Anong oras na magising? Mamaya uling gabi? Ha? Alas 2 na madaling araw? Gising man, gising pa. Gising, opo, gising. Nahiya ata sa aming, ano? Ha? Bina Morales! Baso, gising na po! Ming! Yung pusa mo, gutom na. Naghanap din mga kakain, Bina Morales. Yan ang pusa mo, oh. Oh. Yan. Pinangalanan niya, baby boy bulaw. Andiyan si Bibi Boy Bulaw mo. Baby boy bulaw. Yung pusa. Bina. Andiyan si Bibi Boy mo, oh. Yung pusa mong kulay, orange. Bina Morales. Tulog pa rin. Walang hanggang tulog. What happened to you? Naginom to na ng gamot, Nay? Gamot? Oo, yan. Okay. Sa gatas, very good. Kinakain yung gatas, kinakain yung gatas. Ay, iniinom yung gatas. Iniinom yung gatas. Yan po. Na yung kwartong yan, di mo ginagamit yan? Yung kwartong ito na, di mo ginagamit? Hindi. Bakit? Ay, wala man mahiga niya. Siya man dyan. Ako din. dyan Dito ka. sa butakat. Ako, babaga ako. Dito ko natutuloy sa butakat nito. Mm. Dito lang kami